What's up mga kajulogs? Panibagong araw, panibagong video po tayo mga kajulogs. Ay mga kajulogs, andito po tayo ngayon sa bayan ng nito. Pupuntahan po natin yung coastal road na sinasabi nila. Kaya mga kajulogs, yung hindi pa po nag-subscribe, please subscribe na po mga kajulogs. Like and share na din po kayo mga kajulogs. At pakikalimbang din po ng kampana. Yan po mga kajulogs, para updated kayo sa mga bagong upload na video natin mga kajulogs. Sige po mga kajulogs, magra-ready sa po ako.
Yan po mga kajulugs, so ang ganda. Diyan po tayo galing mga kajulugs sa baba. Yan po, ay yung kalsada oh. Mga kajulugs. Ganda po. Ganda mga kajulugs. The best. Yan po oh.